welcome back to my channel again. For this video, Kargador ta o washing machine karon. No? Washing machine. Basta raman to. May bugat kayo siya, guys. Niya napadyo kayo sa kabadigar naguban-uban. Diyos me, marimar. Karon, waiting me sa nagpalit. Ang palit siguro, ani. Hey! Guys, tugay kaayo ang mubit-bit sa washing machine. Isa na may kauras diri ah. Naadyo ko'y malambusan ang washing machine bag mo abot turon. Puna. Mayaw ng earth.